Dear Papa J, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Cherry. Unang-una sa lahat ay magpapasalamat ako dahil may ganitong programa sa online na pwede naming pagdalhan ng aming kwentong pag-ibig. Kahit papano'y nakakagaan sa pakiramdam, lalo pat na ibabahagi namin ang aming love story. Isa na po akong ina ng dalawang malulusog na mga bata. May asawa na rin. At kung maitatanong ninyo kung bakit ako nagpadala ng aking kwento, dahil ito sa isang lalaki na kahit may pamilya na ako, hanggang ngayon ay hindi pa rin siya maalis-alis sa aking isipan. Nagsimula ang lahat nung nasa college pa ako. Unang araw noon ng pasukan, natural na excited ako dahil makikita ko naman ulit ang mga friends ko at syempre ang aking ultimate crush na alam ko naman wala siyang nararamdaman para sa akin. Pero sa isip ko may mga rason kung bakit ganun ang nangyayari. Para bang reminder sa akin na dapat uunahin ko ang aking kinabukasan kesa sa pag-ibig. Nang pumasok na kami sa classroom para sa isang subject, tanging isang upuan na lang ang bakante. Upuang mas malayo sa aking mga friends. Suplada sa tingin ko ang teacher namin that time kaya wala akong magawa kundi umupo sa upuang hindi ko gusto. Katabi ang isang estudyanteng lalaki na tahimik at tila ba hindi naman nakafocus sa klase dahil parang may iba siyang ginagawa. Masasabi kong gwapo siya, matangos ang ilong, singkit ang mata, matangkad at moreno. Nang nagpatuloy ang klase, ay tinawag ng teacher ang katabi ko. Doon ko nalaman ang kanyang pangalan. Arthur, please stand up. Tawag sa kanya ng teacher. Pero nang tinanong na siya, hindi niya nasagot ang tanong ng aming guro. At dahil dito, ako ang napagdiskitahan ng aming teacher at nang nasagot ko ng tama ang kanyang tanong, pinaupo niya ako at ang katabi kong si Arthur. Hindi ko alam kung sadya bang suplado, hindi man lang siya kumibo kahit na sabihing magpasalamat sa akin dahil na-save ko siya sa klase. Sabi ko sa sarili ko. Naisip ko na bukas ay maghahanap ako ng ibang upuan. Ayoko kasing katabi yung tahimik na tao. Pagkatapos ng klase, Papa J, dumaan ako sa library para manghiram ng libro nang biglang may tumawag sa pangalan ko. Ma'am Cherry, sabi ng boses ng lalaki na naririnig ko. At sa paglingon ko, nagulat ako nang makita ko si Arthur. Gusto ko sanang magpasalamat sa ginawa mong pag-save sa akin kanina. Di ko talaga alam ang sagot eh. Ba't ka magpapasalamat eh? Ganun talaga yon, sagot ko kay Arthur. Hayaan mo, lilibre kita. Bawal lang tumanggi sa grasya. Ang sabi ni Arthur sa akin. Ganun ba? Sige, libre na yan eh, sagot ko kay Arthur. O hali ka na. Sabay, hinawakan niya ang kamay ko papunta sa kantin. Papa J, di ko alam kung bakit gano'n na lang kabilis sa mga pangyayari. Kani-kanina lang, hindi kami nag-iimikan sa classroom at para bang suplado ang tingin ko sa kanya. Pero habang kumakain kami sa kantin, tila ba nag-e-enjoy akong kakwentuhan si Arthur. Habang kami ay nagkakwentuhan, naibahagi din niya ang tungkol sa kanyang buhay pamilya. Nalaman ko na wala na pala siyang mga magulang. Namatay ito dahil sa isang trahedya. At kaka-break lang din pala nila ng kanyang girlfriend. Pinayuhan ko siya na lahat ng mga nangyayari sa buhay natin ay may mga dahilan. Darating ang panahon ay matatapos na rin yan. Hanggang sa umabot ng ilang oras ang aming kwentuhan
at nagdesisyon na kaming umuwi. Oh, salamat sa libre banggit ko sa kanya. Anong salamat? May bayad yun, ika ni Arthur. Hala ka, akala ko libre. Tanong ko. To naman, naniwala ka agad. Siyempre, libre ko yun. You saved me, sagot sa akin ni Arthur. Sige, mauna na ako. Mag-iingat ka ha. Tanga ka pa naman. Joke lang, ang sabi ko kay Arthur. Oo, tanga ako. Tanga ako kung di kita liligawan. Ang sagot ni Arthur sa akin na para bang nagulat ako sa kanyang sinabi. Simula nun, Papa J, tila ba gumaganda ang araw ko pag nakikita ko na si Arthur. Nararamdaman kong masaya ako sa tuwing magkasama kami. Siya ang taong seryoso sa unang tingin, pero kung makikilala mo siya at makakasama ng matagal, ramdam mo ang kanyang pagiging gentleman. Nagpatuloy ang aming magandang samahan, ang pagkakaibigan namin ni Arthur, hanggang sa papalapit na ang pagtatapos ng first school semester. Dito, mas maraming pagkakataon na wala kaming pasok dahil ang ibang teacher ay busy na sa paghahanda ng mga grades at sa paparating na second semester. Mas mahaba ang oras na nakakagala kami with friends, syempre kasama si Arthur. Hanggang sa nakapagpasya kaming magbarkada na pumunta sa isang park para magpalamig. Arthur, sasama ka ba? Punta daw kami ng mga classmates natin sa park. Banding-banding lang. Oh, sige, sasama ako, sagot ni Arthur. Sige asahan ka namin. Sa Sabado na, sabi ko kay Arthur. Dumating ang araw ng Sabado. Lahat ay nag-e-enjoy sa park na pinuntahan namin. Ang ganda pala dito, sabi ni Arthur. First time mo? Ang tanong ko sa kanya. Nakakakalma ng utak at nakaka-relax talaga. Yan ang sabi ni Arthur. Madalas kaming magka-classmate sa park na ito, lalo na pagkatapos ng exam. Kaya dito kami nagliliwaliw pag wala na kaming klase, sabi ko kay Arthur. Habang nag-i-enjoy ang iba sa park, medyo na busy naman ako sa pagkuha ng mga litrato ng mga bulaklak at iba pang magagandang tanawin sa lugar. Nagulat ako nang biglang sumulpot sa likuran ko si Arthur. Napamura ako sa gulat na siya namang ikinatuwa niya. Huwag mo nang uulitin yun Di lang murang aabutin mo sa akin, sabi ko kay Arthur. Sorry na, kala ko kasi di ka magugulat. Ang sagot sa akin ni Arthur. Halika nga. Sabay hinawakan niya ang aking kamay. Bitawan mo nga ako. O sige, sagot ni Arthur. Pwede ba kitang makausap ng seryoso? Tanong ni Arthur sa akin. Bakit? Di pa ba to seryoso yung usapan natin? Ang sagot ko kay Arthur. I mean, seryoso. Dahil para ito sa nararamdaman ko. Ang seryosong sagot ni Arthur sa akin. Napatawa ako sa kanyang sinabi. Nararamdaman? Bakit? Ano? Ano yung nararamdaman mo? Nababading ka na ba? Ang sagot ko kay Arthur. Hindi. May gusto lang akong sabihin sa iyo. Sige na. O sige, makikinig ako. Ang sagot ko kay Arthur. Nang maupo kami sa isang kiosk. Dito na, sinimula ni Arthur ang kanyang gustong sabihin para sa akin. Hindi ko alam kung gaano ba talaga kaseryoso ang sasabihin niya sa akin. Cherry, simula nung unang araw ng pasukan, iba na talagang nararamdaman ko para sa'yo. Hoy, gagi ka ba? Sagot ko sa kanya. Habang kinakabahan at hindi makatitig ng diretso kay Arthur. Aaminin ko, may pagtingin ako sa'yo. Nagulat ako sa kanyang sinabi at para bang ayaw kong maniwala. Pero nung mga panahong yun, tinatago ko rin kay Arthur ang aking tunay na nararamdaman para sa kanya. Gusto kita, Cherry, at gusto kitang maging girlfriend. I love you. Nagulat na ako sa sinabi ni Arthur at di ko alam ang aking mararamdaman that time.
Naliligaw ka ba sa akin? Ang tanong ko kay Arthur. Oo, papayagan mo ko. Sagot naman ni Arthur sa akin. Kung ayaw kong pumayag, ang sagot ko kay Arthur. Wala akong magagawa, mag-aantay na lang ako kung kailan pwede na. Ang sagot sa akin ni Arthur. Dahil nga may nararamdaman ako kay Arthur, binigyan ko siya ng time kung kailan ko siya sasagutin. Okay, antayin mo lang next week. Ang sagot ko kay Arthur. Papa J, gusto ko mang pigilan ang aking nararamdaman para kay Arthur, subalit puso na ang nagdidikta. Dahil nga, may nararamdaman ako para sa kanya. Sinagot ko na si Arthur at doon na nagsimula ang aming pag-iibigan. Basta, wag daw wag mo akong lolokohin ha. Dahil pag ganun, sige ka. Sundalo ang tatay ko. Mga siga ang kuya ko sa lugar namin, ang sabi ko kay Arthur. Lolokohin? Hindi kita lolokohin. Mamahalin kita ng buong puso, ang sagot sa akin ni Arthur. Simula nun ay boyfriend ko na si Arthur. Madalas kaming lumalabas, kasamang mga kaibigan, at minsan hindi mawawala ang tampuhan at hindi pagkakaintindihan na natural sa isang relasyon. Hanggang sa nalalapit na magtapos ang first semester. Minsan na lang kaming nagkikita sa labas. Kinausap ko si Arthur. Sinabi ko sa kanya na isasama ako ng aking lola sa Davao para doon makapagbakasyon. O ano? Kailan ka babalik? Hindi ko alam eh. Baka sa susunod na buwan pa. Ang sagot ko kay Arthur. Paano tayo? Hindi ba tayo magkikita na? Siyempre magkikita tayo pagbalik ko. Ang sagot ko kay Arthur. Simula nang nakaalis kami, papuntang Davao City, nawala na rin ang communication naming dalawa ni Arthur. Sobrang namimiss ko siya. Lagi ko siyang iniisip. Sinabi ko sa aking sarili na sana'y hindi na lang ako sumama sa aking lola. Pero wala akong magagawa. Kailangan kong sundin ang aking mga parents. Umabot ng halos 1 buwan kami sa Davao. At pagkatapos noon, nakapagdesisyon si lola na pauwiin na ako sa aming lugar. Dahil sinabi ko na rin sa kanya na kailangan kong magpa-enroll para sa second semester. Excited na akong makauwi, Papa J, para makapag-enroll, para makapagpatuloy sa pag-aaral at para makita na rin ang boyfriend kong si Arthur. Gusto ko siyang supresahin at may mga pasalubong ako para sa kanya galing Davao City. Nakaset na ang mga plano ko sa susunod na araw kung saan ako magpapa-enroll at nakaplano na rin kung saan kami pwedeng magkita ni Arthur. Nakapagpa-enroll na ako. Kumpleto na lahat, Papa J. Excited na ako sa unang araw ng pasukan para sa second semester. At excited na rin akong makita si Arthur. Pero tila yata ako ang nasupresa sa unang araw ng pasukan. Nasa classroom na kami kasama ang mga old friends and classmates pero hindi ko pa nakita si Arthur. Sa isip ko, baka late lang or bukas pa siya papasok. Hanggang sa natapos ang klase sa unang subject, hanggang nag-uwian, ay wala pa rin akong nakitang Arthur. Sige, kung ayaw mong magpakita, okay lang din naman. Di ako masasaktan, sabi ko sa aking sarili. 1 linggo ang nakalipas, wala pa rin akong balita kay Arthur. Dito na ako nagtanong sa aking mga classmates at sa mga kaibigan niya. Dito ko rin nalaman na hindi pala nagpa-enroll si Arthur para sa second semester. Sabi ng mga kaibigan niya, napilitan itong huminto sa pag-aaral dahil kailangan niyang magtrabaho dahil wala na siyang sustentong nakukuha galing sa kanyang auntie. Nagulat ako sa balita at nalungkot. Pinuntahan ko siya sa kumpanyang pinagtatrabuhuan niya. At dito ko siya nakita. Naawa ako sa kanya, Papa J. Dahil hindi yun ang inaasahan kong makita si Arthur.
Karga-karga ang isang bag ng semento papunta sa kanilang bodega. Arthur! Arthur! Tinawag ko siya. Tila ba nagdadalawang isip siya na kausapin ako. Pero nang makorner ko siya, Papa J, dito ko na siya kinausap. Bakit di ka nag-enroll at bakit dito ka nagtatrabaho? Ang tanong ko kay Arthur. Wala na kasi akong sustento galing sa auntie ko. Kaya napilitan akong huminto at naisipan ko magtrabaho. Talaga ba? Paano tayo? Ang tanong ko kay Arthur. Tayo? Kalimutan mo na ako. Hindi ako nararapat sa iyo, Cherry. Ang malungkot na sagot ni Arthur sa akin. Pero mahal kita, Arthur. Hindi kita mabibigyan ng magandang kinabukasan. Masaya akong makita ka ulit pero mas masaya akong makita ka sa piling ng iba na kaya kang buhayin. Hindi tulad ko. Wala nang patutunguhan ang buhay ko. Sige na, magtatrabaho pa ako. Ang sagot ni Arthur sa akin, sabay alis. Sobra akong nasaktan sa pangyayaring yun, Papa J. Hindi ko sukat akalain na ganun kabilis susuko si Arthur sa aming relasyon. Mahal na mahal ko si Arthur. Kaya ganun na lang ang sakit na nararamdaman ko na malaman na hindi niya kayang ipaglaban ang aming relasyon. Nagsikap ako, pinagpatuloy ko ang aking pag-aaral at nakapagtapos. Ngayon, nasa isang malaking kumpanya ako nagtatrabaho. Pero aaminin ko, Papa J, hanggang ngayon ay naaalala ko pa rin si Arthur. Kahit na may pamilya na ako, lagi ko pa rin nakikita ang mukha ni Arthur at iniisip ang aming mga nakaraan. Pero alam kong darating ang panahon na makakalimutan ko rin siya. Lalo pa na ngayong may pamilya na ako at mapagmahal na asawa. Hanggang dito na lamang, Papa J, at sana po'y na-inspire kayo sa aking kwentong ito. Isipin na lang natin na sa kahit anong klaseng ganap sa ating buhay, sa dulo, matatagpuan pa rin natin ang tunay na kaligayahan. Lubos na gumagalang, Cherry.